Magandang araw po sa inyong lahat. Ang video natin ngayon sa araw na ito is uh, tungkol po sa pagtatanim ng tinatawag na high value crop. Ang high value crop, like for example, gusto natin kukakitaan ng malaki. Tapos yung tan tanim natin pagdating sa merkado tag 5 pesos per kilo lang, 10 pesos per kilo. So hindi po tayo makakabinta ng malaki. Ang gagawin natin, hahanap tayo ng uh, hanap tayo ng um, crops na medyo malaki yung value sa market. So mga kaparmers, yung ipakikita ko po sa inyo, ay uh, ito po yung mga pananim ko, yung pangkonsumo lang namin ito sa bahay namin, pag, pagkain lang. Hindi hindi po ito binibinta. Yun, ito yung eggplant. Yung papakita ko sa inyo mga kaparmers, ito po yung ano, yung aking pananim na Uh, luya. Ang luya ang luya po mga ka-farmers. Ito po siya. Oh, oh. Ang luya po mga ka-farmers is malaki po yung value niya sa market, nila sa market. Itong tatlong plat na ito, ah, oh, uh, apat na plat na ito is tinaniman ko na to ng luya. May meron din sa sa kabilang area, marami na din ang na doon. Ito po. Tingnan natin ito mga ka-farmers. Ang luya ito po ay isang crop na one year po ito. Kung ikaw ay tatanim ng uh, ng luya sa bula uh, sa month of January, so next year January muna din ito ma, ma harvest. So ang pagtanim po ng loya ay tulad nito, iplat po natin sa pagkat uh, pag malakas yung ulan hindi po siya ma, ma -anaka. ito po yung ito po yung rhizomnia hindi po mabubulok ma ng ng tubig. So ganito lang po pagtanim mga kaparmers madali lang. Napakadali lang, simple lang ang pagtanim nito mga kaparmers. Ilagay natin dito sa ibabaw ng plot, tapos dalagyan natin ng ng konting uh, soil. So yun lang, simple. Tapos pag pag, pag pagdating ng ilang araw, ito na siya mga kaparmers, yung laki niya o medyo ano na 4 to 5 inches na siya. Pagdating ng tatlo o apat na bulan, marami na siyang mga tubo dito, tutubo na dito, tutubo na dito, tutubo na dito. At saka saka yo ang layo nila, mga ka-farmers sa bawat bawat puno, puno dito, puno dito, isang dangkaw lang. Iwan ko lang kung anong tawag diyan sa sa Tagalog, basta sa amin isang dangaw isang dangaw lang yung pagitan nila sapagkat yung tanim natin dito after 3 months, 4 months tutubo yan dito tutubo yan dito, tutubo yan dito tapos ito din tutubo, tutubo at dito din sa kabila tutubo yan so ang mangyari nito mga ka-farmers is uh, mag-abot, abot a -abot, a abot yung mga rhizome niya. A abot dito, a abot ang dito, galing dito, aabot na aabot din dito. Ang galing dito, abot din dito. So, pag harvest nito mga farmers, lahat ng tong plat na ito ay punong-puno ng ah, uh, punong-puno ng uh, rhizome ng luya, -ah, unod ng luya. -ah. So, Ang luya -ah, mga farmers, ito po yung atanim at na sigurado po yung income. Kumbaga, ito po yung tinatawag natin na passive income. 100 square meter. Meron kang 100 square meter mga ka, mga ka farmers. Yung bawat square meter mo ay kayang yung labing dalawang loya puno ng loya it times 100 square meter so mayroon kang 1,200 puno ng loya So, kuha ba natin mga ka-farmers? Yung 1,100, 1,200 na puno ng loya, pagdating ng isang taon, yung bawat isang puno ng loya, aabot niya ng isang kilo bawat puno. So, pagdating ng isang taon, mayroon kang 1,200 kilos na loya. So, 1,200 ang kilos ng loya, yung mark, ang market ang market niyan mga ka-farmers doon sa merkado, is aabot niya ng 80 hanggang 100 ang kilo bawat kilo. So kung meron kang 1,200, it times 100, times mo 100, sa loob ng isang taon, meron kang 120,000 pesos na income mo galing sa loya. So ang napakaganda sa loya mga kaparmers, is hindi mo na siya ka, eh, hindi mo na kailangan na dapat malinis yan kasi pwede ang yung loya pag sila ay nagumpisa ng lalaki, lalaki. Tapos gani, ganito nakalaki kalaki mga kaparmers, meron na siyang isang roller nang taas or kalahating roller, marami na yung mga mga to, mga mga sidling, marami na yung mga turok-turok sa sa paligid. So, pwede na yan iwa, iwan mo na yan, padamuhan mo na yan hanggang maabot ng isang taon. So, pagdating ng isang taon mga kaparmers, diyan ka mag harvest kikita ka talaga ng manlalaki. So, yung 100 square meter mo, kita ka ng 120,000 uh, pesos sa loob ng isang taon. Three months mga ka-farmers, 3 to 4 months, ito na po yung ano, yung rise ng yung, yung luya natin na ating tinatanim, tinanim. Ito na po. Yung unang tanim natin, ito lang na puno yung ano lang. Kita ba natin? Oh. Ito lang na puno yung ah uh, yung unang ano, tumubo. Tapos pag dating ng ilang bulan, bu buwan, ito na ito pa nga ito tapos ito tapos meron ng tatlo tatlo so bali lima anim na sila ngayon mga kaparmers so pagdating ng anim na, anim na bulan tat, pa, pang papuntang na sampo ang puno na ito mga kaparmers itong puno na to ito itong puno na to aabot aabot yan na yung tubo niya dito tapos ang puno na to, ito, mayroon ding ito na puno na to. Sasanga din yan dito. Tubo, tutubo. Tapos ito ang puno na to, ito din mga ka-farmers. Abot din yan dito. Abot yan dito. So, bali, ang mga luyan na ito is yung, ano, yung mga rhizome niya. Abot, galing dito, galing dito sa kabila. So, galing dito naman, dito, dito, abot yan. So, marami. Marami malaki yung kikit yung ay natin pag ito yung itatanim natin mga kaparmers so I hope marami kayong natutunan sa video na to at i-apply nyo ito sa uh, mga farm nyo sa bawat sa bawat sa mga farm ninyo upang kayo din kayo din ay kayo din ay kikita ng uh, malaki maraming salamat sa pagpanonood pagpanonood at saka uh, paki-subscribe na lang po sa channel natin para updated kayo sa mga bagong upload, bagong upload ko na mga video. Maraming salamat.